Hindi, sabihin mo sa si Pukndar. Pukindar. Hindi, sabihin mo sa si Pukndar. Pukindar. Ulitin mo, sabihin mo sa si Pukindar daw, sabi niya. Ha? Sa si inayangitan. Sabihin mo sa si inayangitan. Pukindar. Sabi niya. Pukndar. Babuhay ang mga inay Pukndar. Ano kayo, music o animal? Eh, mamaya na mag-yusi. Good pa tayo eh. Kataman niya ka mapunsi ikuan. Ngita. Ano ba ba kayo, mag-birthday ako? Hindi, sakto. Ikaw si inayangitan. Kasi Pukndar. Ingatan. Kinuha ka. Gari ka, nakikipagdandian ka sa Mumbai kami na isiserga kay Manila mo yun. Kali, Ano si po yan, Bombay. no? Oo. Kaya kita na ito ni Manila mo eh. Upload ko ba eh. Dahil ganda yung tindahan mo. Eh, Pukndar. Pukndar naman na siya eh. Paniwala ka din. Dali ko eh. Kapain mo na kaya? At least hindi ko kamay. Hawak mo naman. At least wala namang connection yan. Ramdam mo pa rin yan. Oo, di ba kayo mag-use kuya at kayo eh. Huwag na mag-yusi. Hindi, para may ano ako eh. Sige, kayo tutong yung itlog ni Muron. Ano yun? Hindi, di ba ito malo? Ano? Tawag ito? Atay ni si Jungoy? Ay, pulito. Sabi mo muna, uduan na kan. Ang gabuti mo. Sabi mo muna, uduan na kan. Ha? Za? Sabi mo muna, sakan sa inayangitan. Bastos yan. Hindi yung bastos. Ay, tanong pa sa mga Muslim. Basta sabi mo, sakan sa inayangitan. Ayaw ko nga. Ano yun doon? Si Pukndar. Sabi mo, sakan si Pukndar. Ay, Pukndar. malay mo, ito tiga. Hindi yun, no? Sabi ka. Sabi mo, sakan si Pukndar. Pukindar? Lagi bastos yan eh. Hindi yung bastos. Bastos yan. Sakan si Pukndar. Ha? Ano yung baka? Oh. Pukndar, saka sa inayangitan. Sabi mo, sakan sa inayangitan. Parang... Malay ko, basi bastos yan. Yung bastos. Eh, oh, yun, tinuruan niya ni boss. Alin? Sinampal doon si ka. Anong tanong? Si Pukndar. Ano ba yung sabi mo? Yung underbody ko sa